Try tayo mag-live. Try tayo mag-live. Calawag, Quezon tayo, Calawag, Quezon. Yan. Caltex, Calawag. Ayun yung marker ng Calawag, oh. Yan, marker ng Calawag. Petron, Calawag sa kabila. Alright. Try lang, shoutout. Caltex, Calawag. Shoutout sa tatlong viewers natin. Shoutout sa 4 na viewers natin. Dito tayo sa Calawag, Quezon. Ayan yung marker ng Calawag. Short live lang, short live. Try lang tayo mga kabarako. Nag-try lang tayo mag-live. Ayan. Yan, shoutout sa 5 viewers natin. Calawag tayo. Right with Mark PH, shoutout Paps. Jomar Custodio, shoutout Paps. Pabalik na kami Paps, pabalik na ng Pasig. Try lang mag-live dito. Yan. Calawag Quezon tayo, Calawag Quezon. Yan, Calawag Quezon. Yan. Alright Paps, thank you. Right with Mark PH, thank you Paps. And shout out sa 6 na viewers natin. Yan. Baka nami-miss yun na yung Calawag. Especially yung mga umuwi ng Bicol. Kevin Alcobendras, shout out Paps, thank you. Jomel Unggotan, salamat Paps, shout out. Thank you. Ayan, medyo maraming lubak ngayon sa sa Calawag, Quezon. Kagaya niyan. Paps. Paps Kevin, medyo matatagal na yung natin, yung editing natin. Busy sa trabaho, ayan. Paps, Ride with Mark PH. Balikan lang Paps, balikan lang. Alright, kararating lang natin kahapon. Ayan, EV liner doon. Red Moto 13PH. Pabalik na kami Paps. Balikan lang kami. Balikan lang. Yan, shoutout sa 8 viewers natin. Nasa Calawag, Quezon tayo today. Alright. Short live lang, short live. Nag-try lang tayo. Ayan. Ayan si Mix Barako. Loaded tayo, loaded. Ang bigat ng dala natin. Alright. Yeah, thank you. Tuloy na kami, nagpahinga lang. Thank you. Salamat. December ulit, December. Salamat. Red Moto 13PH, thank you. Jeff TV, shout out Paps. Thank you. Alright. Yes, Paps Mark, yes. Oo, wag edit agad tayo. Thank you. Ayan. Mamaya try tayo ulit mag-live sa may old zigzag. Try natin kung malakas yung signal natin. Alright. So mamaya ulit. Tuloy na kami ulit. Alright.